Hi guys! Welcome back to my channel. Mabuhay po tayong lahat. And it has been a very long day without filming a vlog. And I'm so happy to film another vlog today. And sana before we, at the end of this video, meron po tayo ulit mapulot ng mga additional information, additional, knowledge na po pwede nating ma-apply sa ating buhay. Okay, so today the topic would be about a very serious concern of every medical health professional, especially mga pharmacists, and that would be about drug interactions. So, di ba nga sabi ko, drug interactions, OTC version. So, ang ibig sabihin kasi ng OTC guys, that means over-the-counter. So, mamaya magsasite tayo ng mga over-the-counter drugs na kadalasan kapag sinasama sila or pinagsasabay sila sa mga gamot na ito ay may mga mangyayaring drug interactions. So, hindi lang naman OTC ang pag-uusapan natin ngayon, pero nagdagdag na rin ako ng mga ibang drug interactions na nangyayari or na drug interactions ng mga gamot na kadalasan nating nai-encounter. Okay? So, OTC ako ng OTC. Ano nga ba kasi ang ibig sabihin ng OTC drugs or OTC medicines? Pag sinabi nating OTC, that means over-the-counter. Okay? So, pag sinabing OTC, over-the-counter drugs, these are the types of medicines that we can buy or we can purchase at any existing drugstores without the need of a prescription. Now, usually, they are used for alleviating annoying symptoms or to cure some diseases, even without the cost of seeking for a doctor. Now, examples are drugs for cough, mild to moderate pain, nasal congestions, and some itchiness, and etc. Okay, now, but the big picture here is that even though they are purchased without a prescription, it is still our role as a pharmacist to provide them the appropriate reminder. Hindi naman porket binili lang nila ang gamot na ito na OTC, hindi na natin sila i-guide. Okay? Meron pa rin tayong parte dito as a pharmacist. And that is why I'm sharing this with you guys, no? To prevent series of medication errors like drug interactions, diba? So let this video provide you a little help, especially for those who want to learn more, because we don't want our patients to experience drug interaction. Ayan. So, before we formally start this video, just a disclaimer guys, this is not a medical advice, and if you are seeking for a medical advice, always consult your doctor. Okay. Ngayon, before we dig deeper again to the topic that we are going to talk about today, let's proceed first to the basic information. So, basic information muna tayo. Recall muna tayo. Ngayon, kanina ko pa sinasabi yung term na drug interaction. Ano nga ba ang ibig sabihin ng drug interaction? Now, according to APF 22, so sige, basahin ko na lang guys, drug interaction occurs when the effect of a drug is modified by a previous or concomitant administration of another drug. Drug activity can be modified by complementary drugs, food, or alcohol. Or in short, sa mas maayos or mas daling explanation, ang drug interaction daw guys ay nangyayari kapag yung dalawang gamot na ininom mo ay nagkaroon ng unnecessary na actions kapag ginamit sila ng dalasay. Okay, so the main result of drug interaction is the decrease of efficacy of the two drugs or of the drug that thereby proceeds with therapeutic failure. So may mga instances guys na kapag ginamit mo yung dalawang gamot, ininom mo yung dalawang gamot ng magkasabay, may mga instances na nawawalan tuloy ng therapeutic effect yung dalawang gamot na yun na pinagsabay mo. Or it can also result to a pharmacodynamic response that might cause unwanted effects or toxicities to the patient body. Actually, there are three types of drug interaction. We have the drug-drug interaction. So, ang drug-drug interaction, it is the most common type of a drug interaction wherein it is a phenomenon by which the two drugs that are taken by the patient at the same time cause some undesirable and desirable effects to his or her body. Common siya na nangyayari na klase ng drug interaction. And ikalawang drug interaction type natin is yung drug food or drug beverage interaction. Ngayon, ano naman itong drug food or drug beverage interaction? So, magkakaroon ng changes yung effect ng isang gamot pag ginamit mo siya together with this distinct food or with this distinct beverage or inumin. Okay? And it can lead to pagkawala ng epekto ng gamot or pwede rin magkaroon ng mataas na case or risk ng toxicity sa katawan ng tao na uminom nun. And then the third type of drug interaction is the drug disease interaction. Now, this kind of an interaction is an interaction na kung saan
may mga gamot tayo na hindi dapat binibigay sa mga pasyenteng may mga ganitong kondisyon. Kunwari, yung mga pasyente na merong sakit sa kidney, so bawal natin silang bigyan ng mga gamot, okay, na i-excrete doon sa kanilang kidney. Kasi syempre, meron na nga kidney failure, tapos binigyan mo pa ng gamot na na-excrete sa kidney. So syempre, mahirapan yung katawan niya, na-excrete yung gamot na yon. Ayan. So, diba tatlo yung drug interaction types natin? But we are just going to focus on the drug-drug interaction and the drug-food interaction, or the drug-beverage interaction. Ngayon, how do drug interactions occur? Actually, there are two types, again, of occurrence of drug interactions. Number one is the pharmacodynamic interaction. Pag sinabi nating pharmacodynamic interaction, it occurs when the ability of the drug to interact to a target site is modified by the co-administered drug. So, under ng pharmacodynamic interaction, may dalawang effect na nangyayari. So, meron tayong number one is additive effect or synergistic effect. Pag sinabing additive effect, ito yung gamot na ito at yung gamot na ito, pag pinagsabay mo sila, meron silang yung epekto nila ay sum nung dalawang gamot na pinagsabay mo. Or pag sinabi naman nating synergistic or synergistic effect, yan yung pinagsanib-puwersa mo yung dalawang gamot at yung epekto nila ay higit pa sa inaasahan natin na epekto. Or higit pa sa inaasahan natin na side effect. Parang ganyan. Ngayon, the second type of pharmacodynamic interaction is yung antagonistic effect nila. Okay, yung antagonistic effect, it is an interaction wherein the effect of the drug is being neutralized by this specific drug, yung drug na kino-administer mo. Kumbaga, kung itong gamot na ito ay pampasaya ng tao, ito pampalungkot, pinagsama mo sila, din walang mangyayari. Antagonistic effect yung mangyayari, di ba? Parang ganun. Okay, and then, another drug interaction occurrence is pharmacokinetic interaction. So, ito yung kung saan may dalawang agent tayo na pinagsama na nag-cause ng changes doon sa ADME ng isang gamot. Pag sinabing ADME, iniba niya yung absorption, iniba niya yung kung paano nag-distribute yung gamot sa katawan ng tao, iniba niya yung metabolism actions or mechanisms ng isang gamot. And then, letter E for excretion. Ayan, so let's start the list of drug interactions. So, pwede natin siyang i-identify mamaya kung ano ba siya, drug-drug interaction, drug-food interaction, or drug-disease interaction. Pero wala tayong drug-disease interaction na mababanggit kasi di ba nga ang focus lang natin is drug-drug interaction and the drug-food or beverage interaction. So, number one, alcohol and paracetamol. Ano ang mayayari daw pag tinake mo ang paracetamol together with alcohol, or if you are an alcoholic patient or matagal or chronic alcoholic patient, ano mangyayari is there will be an increased formation of hepatotoxic metabolite of paracetamol. Now, to give you a quick quick explanation, bakit ba kasi nagkakaroon ng hepatotoxic metabolite ng isang paracetamol? Okay, kasi actually guys, ang paracetamol, meron siyang dalawang metabolite sa katawan natin. So, pwede siyang metabolize ng katawan natin into a form of glucuronide o paracetamol or glucuronide o acetaminophen. Kasi acetaminophen yung other term ng paracetamol sa ibang bansa. Pero dito sa Pilipinas, ang tawag nila sa acetaminophen is paracetamol. Okay, pareho lang yon. So, acetaminophen or Tylenol, mga ganyang brand, sikat na brand, is also known as paracetamol. So, yun nga, paracetamol, meron siyang metabolite na glucuronide O paracetamol or glucuronide O acetaminophen. And this kind of a metabolite, ito yung metabolite ng paracetamol na easily excreted sa ating katawan. Ngayon naman, at high doses, or if it is used together with some drugs na tumitira sa ating atay, it will form NAPQI. Yung NAPQI natin is also known as the N-acetyl phenylbenzoquinone. Diba? N-acetyl phenylbenzoquinone. Okay, so, anong mangyayari? Since ang ating atay, diba, nakakasira, ang ating alcohol ay nakakasira sa atay, tapos gumamit ka pa ng paracetamol, anong mangyayari pag pinagsama mo sila? Magkakaroon ng high
formation or concentrations ng NAPQI and po pwedeng magkaroon ng pagkasira sa atay. So, sa mga manginginom po natin dyan, wag nating gagawing tubig ng paracetamol ang alak. So, pag tayo ay nag-undergo ng paracetamol, kunwari sumakit ang ulo, wag muna tayong uminom ng alak for about mga 4 hours, mga ganyan. Okay? So, number 1 is alcohol and paracetamol. Hindi po natin ito dapat pinagsasabay. Okay? And then number 2, we have the antacids and quinolones. Okay. So, ang mga antacids kasi, they are kadalasan sa kanila drug combinations ng mga aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, mga calcium carbonate, mga ganyan-ganyan. And pag sinabing quinolones naman, example dito is yung mga drugs na ciprofloxacin at levofloxacin, moxifloxacin. So, anong mangyayari? Antacid plus sabihin na natin ciprofloxacin, there will be a decreased GI absorption. Why? Kasi yung mga molecules ng ating ciprofloxacin, kapag nakibind siya doon sa mga trivalent at mga divalent na mga ions natin, like yan, calcium, okay, magkakaroon ng chelation. And yung chelation, magpo-form siya ng chelates. Tapos pag nagkaroon ng chelates sa katawan natin, hindi na siya maa-absorb ng ating katawan. Kaya, sayang lang yung ininom natin na ciprofloxacin or quinolones. Kaya nga, di ba, if you can still remember yung video na ginawa ko about ciprofloxacin, sabi ko, di ba, you have to space out 2 hours in between the two. Kumbaga, kung tinake mo yung ciprofloxacin mo, sa alas 8, ititake mo yung antacid mo ng alas 10. Or kapag nauna yung pagka-feel mo ng hyperacidity mo, alas 8 ka naka-feel or nakaramdam ng hyperacidity mo, alas 10 ka pa lang po pwedeng mag-take ng ciprofloxacin para hindi siya mag-form ng chelates at para hindi sayang yung nainom mo na gamot. Okay? Ayan. So, number 3 is paracetamol together with a drug na ang content ay combination ng paracetamol plus ibuprofen. Okay, so magsasite na lang po ako ng brand X. Yung brand X is paracetamol, brand Z is kombinasyon ng paracetamol at ibuprofen. So hindi na natin ito po pwedeng pagsabayin kasi may paracetamol na ito, tas yung itong gamot na to na combination may paracetamol. So diba, tataas lang yung concentrations ng paracetamol mo sa katawan. So yun, hindi po pwede. And then number 4, drug interaction, OTC din. Ito guys, is the Nuzep and Bioflu. Yes. Bakit? Kasi kung papansin niyo guys, ang Nuzep and Bioflu natin is pareho lang po sila ng laman, 'di ba? Tignan niyo yung nakabox doon, ang nakalagay doon, chlorphenamine, phenylephrine, paracetamol. Kasi dito sa Philippines, ang thinking natin, pag sinabing Nuzep, para sa sipon. Pag sinabing Bioflu, para sa trangkaso. Hindi po. Pareho po sila ng laman at hindi natin sila pinagsasabay. Okay, because there will be increased concentrations tung mga aidians nung gamot na yon. Okay, ngayon may paracetamol na nga, may paracetamol na doble na yung dose mo, 'di ba? So hindi pwede. Ayan. And then number 5 is ACE inhibitors together with potassium supplements. Pag sinabi nating potassium supplements, yung mga gamot na merong potassium. Or mga potassium sparing diuretics, mga ganyan. Okay, anong mga example drugs natin under ACE inhibitors? Dito papasok si prils, enalapril, captopril, kinapril, fosinopril, lisinopril, lahat ng gamot na nag-e-end ng pril. Kadalasan sa kanila, they are ACE inhibitors. Now, ano nga ba ang side effect or unwanted effects ng ating inhibitor? Okay, so ang side effect kasi ng ating ACE inhibitor is hyperkalemia. Ngayon, pag sinabing hyperkalemia, there is an increased concentrations of potassium in our body. Tapos, pag dinagdagan mo siya ng potassium supplements like potassium chloride or yung K-Lite, ganyan, o kaya potassium sparing diuretic na si spironolactone, so there will be an increased risk of hyperkalemia. Next is combination of propranolol and salbutamol. Why? What is going to happen? Okay? Combination of propranolol and salbutamol can lead to increased risk of asthma. Bakit?
Diba? Sabi natin, salbutamol para siya sa asthma. It is a beta agonist or beta 2 agonist to be specific. Kasi sa ating lungs, guys, meron tayong common receptor na na-activate dyan. Okay? Or na-antagonize. Depende kung anong klaseng gamot yung iyong gagamitin. Okay? Ang kadalasan sa ating lungs is beta 2. Yung beta 2 receptors na nasa lungs natin, kapag yan ay na-activate, luluwag yung bronchial muscles natin. So, ang mangyayari, luluwag din yung paghinga ng mga pasyente na merong asthma. Yun yung mechanism of action ng ating salbutamol. Ngayon, paano kapag tinake mo siya together with propranolol? Ang propranolol, guys, kilala siya as non-selective beta blocker. Pag sinabing non-selective beta blocker, pwede niyang i-bind or i-antagonize, kaya nga blocker daw lang. Pwede niyang i-block ang beta 1 at beta 2. Yung beta 1 kasi, advisable yung blocking sa beta 1, pampakalma ng puso sa mga pasyente na merong, meron silang hypertension, merong heart failure, mga ganyan. And then, yung beta 2 naman, kapag blinak niya, ibig sabihin, sisikip ang paghinga ng pasyente. Ngayon, pag pinagsama mo sila, ito pampasikip ng lungs, ito naman, or pampasikip ng paghinga na sa mga pasyente na may asthma, ito pampaluwag ng paghinga sa mga pasyente na may asthma. So, pag pinagsama mo sila, anong mangyayari? Magkakaroon ng exacerbations ng asthma ang ating pasyente. Okay. Next is calcium channel blockers together with clarithromycin. Okay, what are some examples that falls under calcium channel blockers? We have amlodipine, nifedipine, felodipine, yung mga yan, mga dipins na yan, they fall under calcium channel blockers category. Tapos, ang clarithromycin kasi guys, it is an enzyme inhibitor. So, pag sinabi nating enzyme inhibitor, parang hindi niya hahayaan na magkaroon ng metabolism yung gamot na ito. So, ito for example, si amlodipine, tapos si clarithromycin. So, amlodipine, clarithromycin, pag pinagsama mo, anong mangyayari? So, there will be a decreased metabolism of calcium channel blocker. So, maiiwan yung concentrations ng amlodipine mo sa iyong katawan ng matagal kasi hindi siya ma-metabolize. That is why, napaka-importante guys, you always have to space out 2 hours kapag meron kang mga drug combinations or marami kang gamot na tinitake. Okay, and then next is grapefruit juice together with warfarin. So, kasi ang ating grapefruit juice, hindi ito yung grapes guys ha, yung grapes na piniga mo, kaya mo siya natawag na grapefruit, di ba? Hindi, grapefruit na juice. Hindi. Pag sinabing grapefruit juice, ito yung parang parang orange, parang kamukha siya ng orange. Okay, grapefruit juice is enzyme inhibitor. And if you use it together with warfarin, ang warfarin anticoagulant. So, kadalasan, ginagamit natin siya sa mga pasyente na merong angina para maiwasan natin yung pagka-clot ng kanilang dugo sa blood vessels para maayos ang circulation ng blood sa kanilang katawan at hindi siya mag-lead sa angina or heart attack. So, yun nga, warfarin, pampalabnaw ng dugo. Grapefruit juice, enzyme inhibitor. So, anong mangyayari pag pinagsama mo? There will be increased risk of bleeding. Okay? And then next, we have the NSAID together with ACE inhibitor. Okay. NSAIDs and ACE inhibitors, what will happen is increased risk of renal impairment. Yan. So, tataas yung cases ng renal impairment, especially kung ikaw ay pasyente na meron talagang history ng kidney failure, mga ganyan, diba? So, hindi natin pwedeng pagsabay ng NSAID at ACE inhibitors. Yes. And then, next is statins and fibrates. Example ng statins natin, mga simvastatin, rosuvastatin, ano pa ba? Fluvastatin, atorvastatin, diba? So, ang mga statins kasi natin, ginagamit natin sila pampababa ng cholesterol. Tapos, fibrates naman, examples dyan is clofibrates, gemfibrosils, mga ganyan. So, ang fibrates naman natin is ginagamit natin sila pampababa ng triglyceride. Okay, ngayon, ang statin kasi natin, ang kanyang side effect is rhabdomyolysis. Pag sinabi natin rhabdomyolysis, yan yung parang feeling mo na parang unti-unting namamatay yung muscle cells mo. Okay? Rhabdomyolysis. And ang atin namang fibrates, ang side effect din niya ay rhabdomyolysis din. So, pareho silang may side effect ng rhabdomyolysis. So, anong mangyayari pag pinagsama mo sila? Eh, di ibig sabihin, there is an increased risk of rhabdomyolysis. So, ito yung feeling na parang nanghihina
nakak, or namamatay yung mga muscle cells mo, para kang binugbog, para ganyan. Okay, and then, second to the last example is estrogen pills and the use of antibiotics. Kadalasan yung mga contraceptive pills natin, they are combinations or mga gamot na merong estrogen. Okay, pag ginamit mo sila together with some antibiotics, there will be decreased levels of estrogen. Kaya magtataka ka, uy, bakit ako nabuntis? Kasi nag-take ka ng antibiotic na ito. So, parang bumaba yung levels ng estrogen mo. Hindi ka natulungan sa iyong contraception. And then, the last example would be caffeine together with quinolones. Pag sinabi natin caffeine, hindi lang kape yan guys, pati milk tea or mga tsaa, ganyan. And quinolones ulit tayo. Quinolones, example, ciprofloxacin, levofloxacin, ganyan. Pag pinagsama natin ang caffeine at quinolones at the same time, there will be yung quinolones natin, it will inhibit the metabolism of caffeine in our body. Kumbaga, yung caffeine mo, yung side effect nun, di ba, palpitation. So, ginamit mo siya together with quinolones, anong mangyayari? Di ba? Mas tatagal yung palpitations mo na nararamdaman mo sa iyong katawan. Kasi hindi nga siya na-metabolize. Okay, so that ends our list of drug interactions. Actually, konti lang yun kumpara sa talagang existing drug interactions. But, yung mga yun lang yung mga pinili ko kasi sila yung mga kadalasang common na pwede nating nakikita na iniinom ng mga magulang natin, or lola, lolo, ganyan. Or even ikaw po, kung nanonood ka. Ayan. So, that ends our topic. So, sana meron po tayo naintindihan. Again, this is not a medical advice.